No, lisod kay siya hinlo ano. Masamad man jud ko kadugayan ba kay kuan kayo siya. Danlog. Hello guys. So ngayon, samahan na naman ninyo ako kasi hindi ako nakaalis kahapon. Ang gagawin namin is mag-grocery na naman kami. Kasama yung aking butihing bana. Ano dyan? Banana bread. So yan, ako na yung drive. Kasi I miss my car. And then, what else? So, mag-grocery kasi si Mister, he can't live without doing a grocery there. There, grocery there. Yes, that's funny looking. I get it. No, you're not. Because I laugh, I can't be laughing. Guys, so we're heading to... This is a nice fire pit. Yeah, dude. So my husband ruined my garden. Say hi, hun. That means no more stick plants. Oh my God, Tommy. You know what that means? No more twigs. No more twigs, my os. My wife grows twigs. Stick plants. We used to call them African stick plants. No leaves, no vegetables, no fruits, just sticks. Wow, Tommy, you're like forgetting every year I always have a garden. Seriously, because it doesn't mean you don't help. You don't get any. Guys, you're witnessing remember. my wife's terrific sense of humor. That she's No, that's, so proud of all the it's not. time. Oh, you know, that's not a sense of humor. You know why? You keep, if it's repeatable, you keep repeat for years. It's not a joke and it's not a sense of humor. And that's what you believe, that I do garden and there's no fruit. What the heck are you eating every time I garden? No, you give me a heart attack. My heart's painful. Whew. It's painful, right, guys? Is that a house? I don't know what it is. It really is not a house. Oh, it's Not with that structure. maybe it's just the... Maybe building a new barn. So, where are we going? Well, Walmart. As you want to go to Market Fresh, that's Walmart, I guess. Yun siya guys, ganyan talaga kami mag-usap nyo. Normal lang talaga yun sa mag-asawang ganyan ng mga usap-usapang mga ganern. Pero okay lang yan, hindi naman yan away. Loving-loving naman yun. May dalang lagot-lagot gamay, charot. Okay guys, Walmart na pala kami. So parking, naghanap lang ako dito ng parking. So tara, punta tayo sa loob. Ang una talaga naming binibili kasi ang pinunta dito talaga ni Mr. is yung mga pagkain ng aming mga alaga. Pusa, aso, ang mahal guys, grabe. Kapag ganito lang, sobrang expensive guys. Kung kayo guys, kung gusto nyo nang mag-alaga ng aso, iwan ko sa inyo. Ang mahal-mahal. Pero alam nyo guys, worth it naman lahat talaga din. Kasi kapag may aso ka, may alaga ka, ang sarap sa feeling. Lalo na kapag wala kang kasama sa bahay palagi. Kakaiba din talaga magmahal itong mga aso at pusa. So yun. So yung kinuha ni Mr. is mga pagkain ng aso, mga treats, mga pagkain, mga ganern, pamigay. Ang mahal lang kada pouch niyan ay $12 to $16 per bag. So namahalan ako. Sabi ko sa kanya, bakit bumibili pa siya? Ay, ang dami naman doon sa basement. Nasa bin lang nakatago. Puwet yarn. Yun, ay, sus, ginawa ko. Kape na naman. Magkape na daw si Mr. kasi alam mo naman, addict man ito sa kape, guys. Hindi ito mabubuhay pag walang kape. So, yun. At dito, ang tigas ng ulo, sinabihan ko siya na meron pa kami sa basement, mga 3 bandol pa yon. Gusto niyang dagdagan, so wag na tayong makipag-away pa kasi maglalis na naman ito, guys. Alam mo naman si Maring Mirian, kakaiba din ito kapag sinabihan ko na yan pero hindi nagdagan pa nga. Kapag sinabihan mo, dagdagan. So next time, lambing-labingin mo, baka mag-stop. Hindi din mangyari yan. Anyway, so ito lang yung binili ko din kasi mahilig akong mag-map kasi ang dami ding mga buhok ng aso namin at pusa sa bahay. Ay, grabe. Ang tagal niya dito nakapili. Sabi ko, tara, magbili na tayo ng milk. Kasi ang milk yung hinahanap daw niya kasi gusto niyang milk. Iwan ko na lang itong si Batman. Hindi naman kabata dong pero mahilig talaga sa milk. Yan guys, lumalabas na kami guys. Ilagay lang namin dito sa trunk na puno. Ang sasakyan ko ba puno ng gamit ni Mr. Sasakyan ko sa likuran. Ang ginawa niya is para ng closet. So we're done here. You're done? We're done. You're good? You're happy? You spent 400?
Huh? Every time you get out, it's not just like... We didn't buy anything elaborate. We didn't buy any meat. The Really? thing Seriously. is, I know, but the thing is, every time you get out. Okay, we're gonna go now. What are you... That's not dirty, hun. There's a film on it. And they're trying to get it off with paper towels with scratches. Oh, there is a fingerprint in there. So the whole film was scratched on it. Careful with your steps, okay? There's a time bomb. Yun guys, nasa bahay na kami. Isa din ito sa nakakapagod na yung maglagay ng mga nabili mo. Salamat po sa inyo guys. Dito lang muna tayo. Kita-kits tayo next time. Hi guys, pasensya na kayo guys ha. Hindi pa ako naligo. Ay, ginoo ko. So, mamaya na ako maligo. Kasi po, itong isda na ito, frozen man ito. Good, uy. Ang sakit-sakit sa dibdib. Ang sakit-sakit. Kunin ko lang itong hasang niya. Pampano. Pampano. Ewan ko na lang basta kay Pampano. Masarap ito guys, as in. Alam nyo, nakakain ako ng Pampano. Nung first time, hindi ko ito kilala na isda. Yung first time ko nitong kumain is yung si Remy. Hello Rim, yung kaibigan ko. Si Remy. Umuwi na siya sa Pinas, oy. Umuwi na siya. Isod kay hinloan ng isda, guys. Perting lisura jud. No, lisod kay siya hinloan, no? Masamad man jud ko kadugayan ba kay kuan kayo siya. Danlog. No. Kuhaan man ginato na siya tinae, no? Para di ta makakaon og mga tinae. Kakaiba din pala ng tinae nito. Hala, may heart pa siya, guys. May puso din pala yung isda, no? Akala ko wala silang puso. Of course, meron silang puso. Kaya humihinga sila eh. Yung pump, nagpa-pump yung ano. Eh, ganito pala yung ano nila. Tinae. Look, oh. Alam ko, ang iba na nadidirtihan, sabi pa nila. Yeah, nakakadere man yan, oy. Eh, ganyan kasi eh. Kailangan kunin, oh. Ang laki pala nito. Hala. Kunin natin ito. Hiwain natin, be. Hala. Frozen kasi siya, guys. Mahirap siya anuhan ba. Nang sa loob, frozen pa, oh. Ito natanggal siya. Uy, shit. Oh my God, natanggal siya. Sana to. Ito yung kinain niya, oh. Kinain niya. So, yun. Maglinis ako dito, mamadya. Yun. Uy, hinoko. Ang ginaw. Oh, ang ginaw. Anong pangalan ng gan sa English? Hindi ko kilala eh. Ipakilala nga ninyo sa akin itong Pampano na ito. Ang laki ng hasang, guys. Ang hasang ni paring isda. Wala na. Wala na. Malinis na. O, diba? Nyo guys, pakainin ko si Tami nito mamaya. Pakainin natin si Tami. And then, good. Anindot kayo ni siya guys kay Presko siya kay tan-aon ba kay ang mata niya okay pa kaayo yun oh. Okay pa kaayo yung mata niya. Wala pa pula-pula, hindi pa siya naka-take og masamang gamot. Masamang gamot ala oy natunog jud ko guys. Sakit kaayo. Hoy, sakit makatunog man ining isda. Oy, Ginoo ko.
Nabaguhan ko, charot. Magbubukid, halwan. Alam nyo, noon, sa bukiri namin, manglitag mi guys, halwan yung isda sa sapa, sa ilog. Yun yung kinakain namin, masarap yun. Ipaksiw, gataan, tulahon. Masarap yun talaga, as in, na-miss ko yung halwan. Yung kapag makakuha kami ng haluan, yung isda sa ilog, meron siyang ganito ba, yung parang ganito dito ba? Yan, ganun yan, mag-anak. So, putuli namin yon. Alam nyo kung anong ginagawa namin? Dinidikit namin sa dingding. So, para malalaman namin kung ilang haluan, ilang isda na yung nakuha namin. So, takot talaga ako sa oil, guys. Promise. Lalo na kapag ma-inart. Mauna nag-inarte ka ron. Pag inarte pa, nagdugo pa man tao ni day. Ganun nagdugo pa man ni. Nganong nagdugo pa man tao ni siya. Ay, ako naman tao nagikuhaan og kuan. Ay, anong nagdugo pa man ka? Ay, nagdugo pa, daghan pa kay dugo. Ay, anong nagdugo pa man ni siya? Yan, maluto naman ang dugo. Di mo po siya ka ng dinuguan. No? So, kapag kumakain yan si Tami, pakainin natin, ipatry natin sa ito sa mamaya. And he is home. Ay, naku, I told you not to come Ay, home. naku. Ay, naku. Naku, lubot ni mo dong. Lami kayo. So, sa kanya itong sa kabila. Sa akin naman yung sa kabila. So, yun siya, no? Do everything. Why? I can't share. So, ito yung si Tami kapag kumain ng yan siya. Kumain siya, pero ibigay niya sa Where'd my son go? he left. Where'd he go? Yung sa akin. I don't have. Here. Be careful because I see a small bone. Yeah. Come here, little man. Come on. I'm really nervous when he eat fish, guys. Because American are not really good eating in yung mga isda na mga bukog. Guys, ask her to tell you a story about the bone. No, but they don't know how to eat with bone. Ask her to tell you a story, guys. What is the story, hon? No bone got caught in your throat. I had to pull it out. It's just one time. How many times do you want that to happen exactly? Meron din akong karne. O, diba? Pagod na karne lami. So, what do you think? You tried it already? So, wala man ito sa plano na ito yung kainin niya. They're pricey. This one is pricey though. But you know what? They are so good. Hello, eh. You don't like the fish? Hey, look. I had enough fish. I'm good with fish. You don't like it, you said. I said I liked other fish better. That's what I said.